ka-Rutch. Ang gagawin natin sa vlog na ito ay ipapakita ko sa inyo ang usual na ginagawa ng mga teachers. Nagpre-prepare ang mga teachers ng mga visual aids sa gabi para sa klase kinabukasan. Bukas ay ang aking first COT. Ano ba yung COT? Ang COT ay ang Classroom Observation Tool for Teachers. So kami ay oobserbahan base sa memorandum na galing sa Division Office na ang mga teachers ay 2 beses oobserbahan sa isang buong taon. Since walang face-to-face, ang magiging estudyante namin bukas or ang magiging estudyante ko bukas ay ang aking mga co-teachers lamang. Bago ko ipapakita sa inyo ang ginagawang preparation para sa COT bukas, ay huwag niyo munang kalimutang mag-subscribe at i-click niyo na rin ang bell button para sa updates ng aking mga bagong videos. Ang ginawa ko ay gumawa muna ng lesson plan. Pagkatapos ay saka na ako gumawa ng PowerPoints at ngayon ay gumagawa na ako ng mga visual aids. Titingnan natin kung maging maayos ba ang ating first COT for the new normal bukas. See ya! Thousand years later. 3:36 AM. Kakatapos ko lang ng aking visual aids. Mamaya, mga 7 AM, ay pupunta na ako ng school. So, tingnan natin kung kayang-kaya. Walang tulog. Much later. Good morning mga ka-Rutch. It is my COT day. Good luck sa akin. Get ready na tayo para sa nandito na tayo sa school. Ngayon, naantay nilang natin ng ating mga kasamahan and i-ready ko ng gagamitin para sa aking observation. So, magre-ready print tayo kasi tingnan niyo yung book ko ay wala pa siyang ayos. Ginagawa mo? Good luck. Wish me luck. One eternity later. Magandang hapon mga bata. Magandang hapon din po, ma'am. Okay, napakagaling naman at parang kumpleto tayo na. Walang ka natin sa ating mga sarili. Handa na ba tayo sa ating bagong aralin? Opo. Okay, tingnan natin kung handa na ba. Ano po ng maayos. Ngayon mga bata, ay balikan natin ang ating aralin or ang inyong aralin noong grade 2 pa. Naalala niyo ba ang mga sofa silaba? Ano kaya ang mga sofa silaba? Arlene? Do. Very good. Ano pa? Red. Yes, Deb? Me. Very good. Ang galing. Ano pa? Janil? So? Opo, tama yun. So, magaling. Ano ba? Meron ka ba? Pa. Ano pa po? T. Yes, very good. Ilan kaya ang ating sofa silaba? Yes. Wait, ma'am. Very good. Palakpakan natin. Okay, meron tayong
Aakyat ka. Kayo din ba ay naglalaro ng ganyan? Hindi ko, ma'am. Ano kaya ang klaseng laro ito? Okay, sila ay nasa-slide. Ano ang ginagawa ng mga panda? Habang nilalaro nila ang slide, ano ang kanilang mga kilos na ginagawa? Merong? Tama. Merong umaakyat. At merong bumababa. Okay, yan ay katulad ng ating kanta. Ano ang pamagat ng ating kanta? Katulad din yan ng ating nakita kaninang mga panda na umaakyat, high, at bumababa. Liriko ng kanta. Ito ay merong climb up with me. Ano yung sabihin nun? Climb. Ano yung sabihin ng climb? Yan. Sa tingin ninyo, ano kaya ang mga bagay sa ating paligid na pwede natin akyatin? Ano? Hagdan. Ano pa? Puno. Kapag kayo pa ay umaakyat, ano ang ginagawa? Mananatili pa kayo? Nasa ataas? Ano ang gagawin? Okay, very good. Ito ay bumababa. Tono sa kanta ay merong umaakyat at bumababa. Ano kaya ang tawag natin dito? Yung tawag natin doon sa mga tono na umaakyat at bumababa. Ano kaya ang tawag dyan? Ang clue. Starts with letter M. Very good. Palakpakan natin si Joyce. Ang galing. Bukan natin. Ready? Sabay ang kanta. Ready? Go! Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Pababa. Do, mi, la, sol, fa, mi, re, do. Kaya ba na mabilis? O, sige. Subukan natin. Bilisan natin. Ready? Sing. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Do, mi, la, sol, fa, mi, re, do. Very good. Ginagawa mo? Okay, very good. Okay, very good. Tama ba? Sagot niya? Grabe. Ginagawa mo?
Hello mga ka-Rutch! So, natapos po ang ating COT kanina or Classroom Observation Tool for Teachers. So, disclaimer lamang po ay ang video po na ito ay may permit sa aking mga kasamahan na magvi-video ko habang ako ay nagpapa-observe sa aming MT teacher. So, yun lamang po. Yun po ay isa sa mga requirements ng mga teachers ngayon, lalong-lalo na ngayon sa new normal. So, binabaan na kami ng dalawang COT or classroom observation. So, sana po ay na-enjoy kayo sa aking video. And, again, huwag po kalimutang mag-subscribe at i-click nyo na rin po ang bell button para po sa updates ng aking mga videos or ng aking mga bagong videos. So, huwag din po kalimutan mag-share ng aking videos. Maraming salamat! Bye, ka-Rutch!